Yan guys, oh, napakarami ditong tanim na kamuting kahoy. Ayan. Ayan, oh. Kita nyo? Kasi alam ko kasi guys, sa bandang sa mga ibang lugar talaga, ang alam nila kinakain lang talaga yung unod ng kamuting kahoy or yung bunga. Pero yung mismong dahon niya, yung talbos niya, hindi talaga ginugulay. Pero dito sa amin, sa Kabikulan, ginugulay talaga yung talbos ng kamuting kahoy. Mainit na, medyo mainit na dyan. Ayan, oh, napakarami niya, oh. Ayun. Dito pa sa kabila. Ayan. Bali guys, tanim to ng papa ko. Lubi-lubi ko, o mga kadayot. Yan, ganito lang yan. Yan ang traditional na ng lubi-lubi. Ito. Ganda. Ito naman mga karait ang talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Haluin ko sila. Tatanggalin ko lang yung kanyang ulo. Ayan. Paghahaluin ko sila. Makulo na siya mga kadait. Lalagay ko na ang talbos ng kamuting kahoy. Huwag nyo lang siyang haluin, mga kadayot. Hayaan nyo lang siyang bumaba. Ayan mga kadayot, dahil bumaba na yung talbos ng kamuting kahoy, ilalagay ko namang sunod. Ito yung dahon ng lubi-lubi. Ayan, talbos ng lubi-lubi. Ayan. Puro gulay tayo mga kadayot. Sumisigaw yung anak ko. Ayan. Hayaan ko lang siyang bumaba. Pagluto na siya, mga kadayo, tapos kunti na lang yung gata niya, saka ko naman ilalagay yung unang gata. Ayan mga kadayot, bumaba na yung
luto na yung kamuting kahoy at saka talbos ng lubi-lubi. Ilalagay ko na yung unang gata ko. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan ko na siya ng seasoning. Ayan. Pag naluto na yung gata, ayan. Pwede na kumain, mga kadayot. Ayan, linuluto ko na lang mga kadayot ang gata. Ayan. Luto na yung gulay. Yung gata na lang ang lulutuin ko para hindi masira agad. Kunting sili. Kunting sili. Ayan, kainan na. Kadayot, yung naluto kong gulay. Kainan na. Ayan. Shoutout time na tayo mga kadayot sa mga gusto po magpa-shoutout next vlog. Ayan, comment down below po kayo para sa susunod maisabay ko po kayo. Ayan, shoutout kay Josephine Bauyon. Sisi, shoutout sa iyo at support guys ng channel niya. Shoutout din kay Jupeta Junaldo. Sis, ayan, pakisupport nyo at support nyo din guys ang channel ni Bisakul Ako TV at kay Mick Grace. Ayan, pakisupport guys ang channel niya at kay Ate Ding Griesa. Ayan, shout out at pakisupport ng kanyang channel at kay Conico Averques. Ayan, pakisupport guys at saka kay Baby Vlog. Thank you, Sisi.